If you believe in yourself, if you believe there's someone who wants to like you, you'll never be alone. Just learn to reach out and open your heart. Lift up your hands to God, and He show you the way. And He said, "Cast your burdens upon me, those who are heavenly laden. Come to me, all of you who are tired of carrying heavy load. For to your power give you is easy. Let my burden is light. Come to me, and I will give you rest." You feel the world is tumbling down on you. If you have no one that you can hold on to, just face the rising sun, and you'll see hope in its lonely dry. Lean on your hands to God, and He'll make you feel alright. To me, all of you who are tired of carrying heavy load. For your power give you is easy. Let my burden is light. Come to me, and I will give you rest. And He said, "Cast your burdens upon me, those who are heavenly laden. Come to me, all of you who are tired of carrying heavy load, heavy load. For to your power will give you is easy. Let my burden is light. Come to me.
and I started to cry. It started the world of pain. Oh, I always think that joy was on me. And I look at the sky, running my hands over my eyes, and take my hand from the place that I stand. Then all the time it started a world with him. I always think that a child was so neat. And I look at the sky, running my hands over my eyes, and I feel the words in my heart from the taste of the sun. Till it's time of the that it sure was on me. Oh no, that it sure was on me.
And I am down, and oh, my soul so weary. When troubles come and my heart burden me, and I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can't stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. When I am on your shoulders, you raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulder. You raise me up to more than I can be. You raise me up to more than I can be. Back when I was a child, before life removed all the innocence, my father would lift me high and dance with my mother and me, and then spin me around till I fell asleep. Then up the stairs he would carry me, and I knew for sure I was loved. If I could get another chance, another one, another
this is all I ever dreamed. I will leave my heart at the door. I won't say a word. They've all been said before, you know. So why don't we just play pretend, like we're not scared of what is coming next, or scared of having nothing left. Look, don't get me wrong, I know there is love tomorrow. All I ask is if this is my last night with you, hold me like I'm more than just a friend. Give me a memory I can use. Take me by the hand while we do what lovers do. It matters how this ends. 'Cause what if I never love again? I don't need your honesty, it's already in your eyes. And I'm sure my eyes, they speak for me. No one knows me like you do. And since you're the only one that mattered, tell me, who do I run to? Look, don't get me wrong, I know there is no tomorrow. All I ask is if this is my last night with you, hold me like I'm more than just a friend. Give me a memory I can use. Take me by the hand while we do what lovers do. It matters how this ends. 'Cause what if I never love again? Let this be our last stand in love. Let this be the way we remember us. I don't wanna be cruel or vicious, and I ain't asking for forgiveness. Oh,
Naroroon sinta, pag-ibig kong wagas, ang iyong madarama. Kailan naman sa iyo'y dililimo, pusong buhaw sa iyong pag-ibig. Saan ka man naroroon sinta, pangarap kong ikaw, pagkat mahal kita. Asahan mo sa habang panahon, alaala kita saan ka man Asahan mo sa habang panahon, alaala kita saan ka man naroroon. Asahan mo sa habang panahon, alaala kita saan ka man naroroon. Asahan mo sa habang panahon, alaala kita saan ka man naroroon. Thank you for teaching me how to love, showing me what the word means, what I've been dreaming of. And now I know there is nothing that I could not do. Thanks to you for teaching me how to feel, showing me my emotions, letting me know what's real from what is not. What I've got is more than I'd ever hoped for, and a lot of what I've hoped for is thanks to you. No mountain, no valley, no time, no space, no heartache, no heartbreak, no far from grace can stop me from believing that my love will pull me through. Thanks to you.
do. Thanks to you for teaching me how to feel, showing me my emotions, letting me know what's real from what is not. What I've got is more than I'd ever hoped for, and a lot of what I've hoped for is thanks to you. No mountain, no valley, no time, no space, no heartache, no heartbreak, no far from grace can stop me from believing that my love will pull me through. Thanks to you. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. And the waters of baptism said that our life is Christ, and rose with him to new life, and we now share with him eternal glory. Kepuasan sekian ini dari Kristus, kita lupa bagaimana kita mas bisa berdoa. Because for prayers for me, as also the soul to God asking for mercy. Agar dipikirin tayo, kasalanan tayo, dan menetapkan nasi di perasaan segala misteri. Ay, Conmigo, terima kepada kalian Dios, kami segerakan melakukan kesalahan apa-apa. Berdua salida bahwa Conmigo, kesalahanku, sangat kesalahanku. Kalian yang kedua berdoa sesibuk, kami dengan rasa sampo, kasih kelahiran, aplikasi kedoaan Indonesia. Pengasihan tayo yung makapagulan ng Diyos sa pagkasalan tayo, nagkakita tayo ng pagkilala. Katawan ng mga asika. Kristo mga asika. Katawan ng mga asika. Atas natin. Diyos, nakapalan namin ang Ama, sa ipanisyan ito pa niya ako sa inang kami Kapangasihan ni Pagamo, dahil sa misteryo sa idol mo Salvador, hawin si Cristo, sa manigad siya naging sa pagkakamito. Ang magbibigay ka ng araw. Yung kapatid ito o matulog, ang makapasinagot ang kausap sa ipapagod. Tatay
Kaya po ay bagong tinalo na mag-cheat siya para mag-ibigay. Ang abing wala ay kahirapan dahil para nagsaray ng bisyon na awat-awat. Sinubog niya ng Diyos asin nga sa kalitok ng palpaan. Pagkakuan, tulad ng ito ang magkasakayot sa ito. Iniwag tulad, kasi nga pangawag ko sa rin at umuulan ng palpaan na sa mangyayagalan ng siyempre. Noong sabi sa Diyos, ang hinggan ay naman at sa ito na pinag, hindi ang pinagsumpay sa ito ng Mordes, asinara apoy namin. Manulay ang saray at sa pansarang ito, nanangkaraan kaso na taon. Sa ang mga talay ng Diyos na ang tanang sa katawan, nangagagawa ko, sa matuwa ang mga ibigay at siya ko at araw ko. Tamapangasi ka na apagay sa rin ito ang pinili. Sa salita ay katawan, sa kalaman ng Diyos, sa katawan sa mga pastol at siya, walang siya sa amin na nauulan ko. Sa katawan sa walang pastol at siya, walang siya sa amin ang nakakauulan ko. Sa katawan sa mga pastol at siya, hindi na nakakauulan ko walang siya. Papapayawan mo ang sa siya, walang siya sa amin ang nakakauulan ko. Inuwa ko ang sa iwag at alawin. Unong naisipan ko, sa katawa sa walang pastulad siya, wala siya sa amin ang nakakautulan ko. Nandito ko na ang ganda siya, kapara siya. At ang pagkakanagalit siya na sa nagalaman ko, malugog sa pangawagin siya, panulutuan sa pangangalan siya. Sa katawa sa walang pastulad siya, wala siya sa amin ang nakakauulan ko. Ani sa iyo sa ikaabigan mo, kung sa panakaroon ani siya, ligay mo mapituloy. Panangulanan ko ang nakakagaling. Sa katawa sa walang pastulad siya, wala siya sa amin ang nakakauulan ko. Babasahan niya ang nagsulat ng Pablo sa Ibabay ang pinagpilay at panatagay ng mapagalang ang pakayarin naman, mag-ilang nito at balang panagpilay. Panisya ang kayo na magpipilay ng pagkasakay ng Kristo. Mag-isakay ng pag-ipatay ko, ang patayo ipilay sa Kristo, at aglan pagod ang patay, kaya nagapulay tapuloy, at patuloy at sinubukan. Sa isang hitayang katawan, salamat o Diyos, o nalagay po. Magkailan na bigyan ng gabi, ay iba tayo ng pamangkin, nung tuloy tayo ang putol, na kaiba tayo ng pamangkin. Dengan mata kekiraan Yesus, katawan nawaja kanabat, ako muna ito isuhagi, balat ang tatya ang ganata, ito ang Diyos so ang tukaman ang karuan sigato. Ang kunang Yesus at sigato, nabilay namin so akin, inubad si Marta. Ang dapat na nabilay namin so kaunguran niya doon, dyan kyo bilay. Ang kunang Yesus at sigato, siya so kyo bilay ng say bilay. Siya pa may manisya siya hanggang ang patuloy na bilay. Dan siya pa may magbilay na manisya siya at patuloy ang patuloy. Si siya ay moya, o ang katawan ng iba't ng Marta. Manisya kasi kay anak na Diyos, sa Kristo yung sa bidyan mundo. Sa iyo kay gawin katawan. Dahil at sika Kristo, unyong tayo. Mahal na kapatid, nung ipinangganan our brother si Salvador, he received his name, Salvador. Binigay ng mga magulang sa kanya
Yung pangalan na ito ng Salvador. Alam niyo ba ano ibig sabihin Salvador? Kasi Spanish name, di ba? Do you know what it means? Salvador ibig sabihin tagapagligtas, the Savior. Ibig sabihin na binigay ng mga magulang sa kanya ang pagganan ng Salvador para iganap si Jesucristo. Ito po, to honor Jesus Christ means name as Savior. And ano ibig sabihin? Ibig sabihin na si Jesucristo ay niligtas tayo. Niligtas, save from what pero. Niligtas tayo, when you save someone, ibig sabihin may peligro, there is a danger, there is a critical situation. No? Ano po yung peligro noon? Why did Jesus become this, ito po, nakapagligtas? Ibig sabihin na, dahil, you remember the story ng Adam and Eve, sinabi ng Biblia sa atin, dahil nakasama sila, wala nang pagkakainisan sa Diyos at tao. Because sabihin na, nung nilikha ng Diyos, sa Adam and Eve, mga tao, anong plano niya? Na magiging isa sa kanila. If you remember, nilikha ng Diyos ang mundo, pagkatapos ang lupa, pagkatapos ang mga tao. And saan po yung lugar nila? Where do they stay? He made for them the garden. Yung hardin, nasa hardin sila. Because the garden is a place of maganda, comfortable, para sa tao ito. Hindi yung forest o yung jungle o yung bundok. Medyo mahirap, no? At the contrary, nasa hardin sila. He prepared a place for them so that they would be, ito po, sana masaya sila. Pero hindi naging isa sila, He would be with them. And you remember, baka naalala nyo, sa kwento sa Biblia, because sa Eva, sinabi na, bumisita sa kanila ang Diyos. He came to see them. Ibig sabihin na ito po may naging, at least yung plano ng Diyos na maging isa sa kanila. That He will be like a father for them. There will be love, simply. But dahil sa ito po, yung unang kasalanan, alam niyo yung story na nangyari, dahil sa kasalanan, nasira ang pagkakaisa nila. Nasira ang pagkakaisa ng mga tao, Adam at Eva, kasi sila po yung unang couple, di ba? And yung unity nila, this first love, was kind of broken. Sabi ng Biblia, dahil sa kasalanan, there will be, ito po, division, there will be domination, there will be seduction, and so on. This is one side. And then the other side, sa Diyos, ito po yung original na pagkakaisa na sila din. It was also damaged, broken. And isa pang consequence, ano po nangyari? Pumasok, ibang kasalanan sa mundo, pumasok din ang kalagayan. Ayaw ng Diyos na mamatay. God didn't want death. It's not in His, or usually in His plan. And death, ibig sabihin, not only death, that mamatay ang ating katawan, but also kamatayan in the sense that malayo tayo sa Diyos. Na parang wala nang pag-asa. Nung namatay ang mga tao, wala nang pag-asa na maging isa sa Diyos. Nung nakasara sila, Adam at Eva, saradong paraiso. Walang pasok. There is no way to enter anymore into this communion with God, which we call paradise. No? Sa langit. Ang kaya na, kailangan ang kaligtasan. Ay tagapagligtas, ang Salvador, ay si Jesucristo. Ang kaya na, it was right that the parents of Salvador, binigay nila sa kanya ang paggalan ng tagapagligtas na si Jesucristo, Salvador, the Savior.
It's because we need a Savior. Sa buong buhay natin, kailangan natin ang tagapagligtas, kailangan natin ang kanyang presensya. Kailangan natin ang kanyang kaligtasan dahil sa ating kasalanan. Kasi alam natin sa puso natin na dapat tayong maging santo na sana magandang buhay natin, magandang mga gawa natin. Pero at the same time, alam natin na mahina tayo. Our experience is that mahirap sumunod sa Diyos. Mahirap na ito po magandang buhay natin. Bago na namatay si Salvador, tinawag niyo ako, nagkumpisal siya. Nagkumpisal siya and then, di ba, tinanggap niya ang sakramento ng mga may sakit. You see, he confessed, like I hope I will confess before I die. Because alam niya na makasalanan siya, nagkalangan niya ang kaligtasan. He received, di ba, tinanggap niya ang sakramento ng mga may sakit, kasi alam niya na nung oras na yun, bago na makakakita siya kay Jesucristo, he has to be prepared. Kailangan niya ang tulong ulang sa simbahan. Kailangan niya ang blessing. Kailangan niya ang dasal ng kanyang pamilya at that hour. And it's beautiful that we were able to do that now. So, iniligtas ni Jesucristo tayo. Binigyan niya sa atin yung new possibility, yung bagong buhay. Buhay na walang hanggan. Bagong pag-asa. This promise na narinig natin sa Evangelyo na whoever will believe in me will have life. A life, an eternal life. And I just finished with one mountain, two mountains. Una, si Jesus ang tagapagligtas, ang Salvador. At the same time, tayo din ang mga tagapagligtas para sa isa-isa, sa isa't isa. We need to help each other. Yung buhay parang paglalakbay, di ba? It's like a travel hanggang sa Diyos, hanggang sa langit. And sa paglalakbay na yun, kailangan natin, ito po yung tulong ng mga iba. We need to help our family. We need to love each other, to help each other, to guide each other. This is, ito po, si Jesucristo ang tagapagligtas, ang Salvador, at tayo din ang mga tagapagligtas sa isa't isa. Sa oras na ito, pinagdarasan natin si Salvador, kasi sa oras na ito, dito sa simbahan, symbolically, nasa harap ng altar, and you notice that yung kanyang katawan ng bangkay is facing the altar, is facing the cross of Jesus. Because sa oras na ito, nasa harap ng Diyos siya. He's in front of his Diyos na yung tagapagligtas niya, ito sa yung program. At kaya na, masama tayo sa kanya sa pagkitan ng prayer. Kaya na sa oras na ito, ang pinagdarasan natin siya, ang kinikinin natin sa Diyos na maawa sa Kanya, na patawarin ang kanyang kasalanan at ang alay. Katawagan mo yung ikakasing. Kung sinayin nyo ang nasaray natin ay pinag. Kung makanan mo ang kamay sa doon, ilang namin din. Nabinay na binaya. Yung kasi kayo ito. Katawagan mo yung ikakasing. Kung sinayin si Parang Paradiso magpapataunin ang ako sa mamakanan ng wawang yung nag-iit tayo. Ang kasi tayo siya. Katawagan mo yung ikakasing. Kaya kakano ay magulos at ang simbalong kabibigin ay manulo mo at pilalo o bagay. Kaya panangilay ang liyo na panangin siya panilalo na pilalo na yung Sa isipan pinagaganawa, pinagaganda, sa ibang pangisya, sumikas sa Kristiyato, at sa refugyo kay Manuo, punta sa pananasing sa mga
Sebenarnya untuk pengalihan dulu penerapan sampai kita kasih keberkati dan saya musik bahwa untuk kedatangan dari masih saya bahwa keturunan sahabat ibu dan segala keturunan sayanganmu semua orang semua aku mengapresiasi yang diberikan dengan ada dalam doa. Saya tahu saya tahu kita kali ini itu bisa bertanya ketawa dari saya. Betul kemana tentang ada tuh kepada para dalam dalam seorang fisika ketawanan masuk dalam alam apa yang ini yang terus tetap berdiri di ketawa. Ketika saya lalu melakukan ayori, sesuatu kami yang saya berlalu dengan kejelasan lepasan yang terbaik, sedikit sifat ini dikatakan yang terasa. Dapat berdasar makhluk pengetahuan, senilai selama tanpa ada suatu asal dari yang dikatakan sentuhan yang tahu dan sedikit beribadah dan keibaran dari produk atau inasyon dan keibaran ini adalah mengenal dari kata ini sebenarnya adalah ambil beras dari bapa. Santo kata Allah Yesus Messiah dan mereka dari negaramu Hosana sampai dari negara so seperti mereka tahu Hosana sampai dari betul bahasa perkara dalam sebuah dan bahasa karena sampai tidak ada dekatasi kami menjadi itu dan menjadi kami adalah dan dalam kebenaran Yesus Kristus yang terlalu besar di awal lewat pergerakan anda apa dan seseorang ini satu dan terbesar dalam keadaan pergerakan itu menjawab dalam yang besar lalu saya selalu yang dulu berhasil. Hadis selamat namun itu saya itu orang yang awal terminum dengan saya lalu saya sekali sekarang dan baru kami mengasihkan yang ibu pada sekali dan pada itu apa nanti saya kesalahan jauh yang pakai tuntutan dosa. Dan jika dikatakan Superdunia dengan nama berjalan dan dalam Kristus kenapa ditimbulkan itu mengenai saya Kristus sama menurut pendapat ketahuan sebiasa yang dikatakan orang kata apa kali orang yang tahu kalau si Francisco apa ni sebenarnya Kristus diri saya kata itu karena ini menurut Salibah Salvador dan tinawag magsika na nabusa ng mundo. Kaya kaiba ng ikot ng Diyos sa Virgen Maria, berkat Jose, ya Salvador, sa remarikot ng Apostol, panamigay sa Santo, na marikot at sika na natukan doon. Ang kanilang mo, ang lasang ibibina, o pilayan ng mga kaan, ang pamagayan ng kaan ka, sa pagkatuloy ng mga Kristo. Tetapi itu negara itu hanya dari kerjaan semua nasib. Maka penyanyi menjadi bersama. Jadi ketahuan dari kawasan. Bagi apa meninggal negara sebagai yang turunkan apa kaya yang dapat mengaksi. Dalam kegiatan secara dan meninggal dan itu yang
ka ng kilala ni Hesus Kristo. Napututang mo ipanagyan sa pagkayarin ka ng malalapit ang ulan ng Diyos. Pagkawa ng Hesus Kristo, yung ibagak sa apostol mo, karena yung hilakot si kayo, karena nalitakot si kayo. At mo yung inimanuan ni Reina sa wakigan sa Baptista Iglesia. Pangasing kapitan si kayo, tanpa kakasakit si kayo, unang mulinawa. Si kayo, mabibitan na kananarin ang wala ng Diyos. Kaya may katawan na mas wala ko si kayo. Father, Spirit, Kaya kayo, karena. Thank you.
buenos Dios, at sa nagmusong ilang nabalawag si kami ng sakramento na naman ko, mapakasimay pagano, at at panagod ito yan, sa Agimit Salvador, so sa bibili ng mga ng isang ng Kristo, na magpipinay ka pangalan, bago ang mundo. Tulong kayo sa Santo na Diyos, ganatan na pagdaan ang kanyang katawan. Awat kami ng Awat ay saklang ganaan ng Santo na Diyos. Awatan kayo ng Kristo yung mga magsika, kansalan kayo kumun sa mga magsika at agpuanan ng Abraham. Awat kayo ang isaklang ganaan ng Santo na Diyos. Inawan niyo galing ng magsika daw katawan. Kaniwanan niyo galing sa sinakaw ng sikado. Awal niyo kamaramato at isakong magdala ng Santa Catarina. Mga talag niya sika katawan, sa kamarawan na alipang ng Salvador, yan sa'y natuwing ilanggo sa mga pinagkamulong kalagsika, kan sa kasalanan ng ginawa to, labot na kabusay awal ng tuho, sika sumamanas na pananangin ng katuwag sa kapapangasyon, sa panagagawin ng Kristo na katawan ni sa katawan at siguro. Pagkayo ng kagal kaya Diyos na panagamisyon. Papakasin naman, ang tamso ng mis na sa mga gawin, di manuan mo yung ibasan na sa napakagaba. Nagang mo rin tutuo ang tatawag mo sika at pagkaw ko naman. Tangang pasiguro mo pa igagawa sa aming nahanap na maungan mo. Sa pagkagawin ng Kristo ang karawati. Kinawalan niyo ang aning kagusika tulog at tawa. Papainawan ko ang ulit na yun. Sa kamalawato, sa kamalawato, sa kamalawato, sa pagdulawin na sa ipanangis na Diyos, supromono ko inawalan ka rin. Pagkasyon kayo, di manapanin ng Diyos, Ama, Anak, Espiritu Santo, kayo wala sa minsa. Salamat kayo. Sa kayo, kaya mga Mary, kung parang natin si Salvador, sa kanyang ng Diyos at ng ating. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And by the Father, who bless the Lord, and to the whole world. Amen.
Take video. I pray you'll be alright and watch us where we go and help us to be wise in times when we don't know. Let this be our prayer when we lose our way. Lead us to a place, guide us with your grace, to a place where we'll be safe. La luce che tu dai I pray we'll find your nel light cuore resterà and hold it in our a heart. ricordarci che When stars go out each night, l'eterna stella sei nella mia preghiera. let this be our prayer. Quanta fede c'è When shadows fill our day, lead us to a place, guide us with your grace. Give us faith so we'll be safe. sogniamo un mondo senza più violenza, un mondo di giustizia e di speranza. Ognuno dia una mano al suo vicino, si
what is it in me? Sometimes I just don't know what keeps me in your love, why you never let me go. And though you're in me now, I fall and hurt you still. My Lord, please show me how to know just how you feel. You have forgiven me too many times it seems. I feel I'm not what you might call a worthy Christian after all. And though I love you so, temptation finds its way to me. Teach me to trust in you with all of my heart, to lean not on my own understanding. I just forget you won't give me what I can't bear. Take me out of the dark, my Lord. I don't wanna be there. You never left my side. You gave your hand to me to hold. Oh Jesus, I'm no longer in the cold. And yeah, I leave you there when I feel satisfied. I'd like to thank you every day, not only when I feel that way. I never knew a man who'd give his life for sinners like me. And yet because he loves us so, he's promised us eternity. And we can have that promise and be his if we have faith and just believe. Teach us to trust in you with all our heart, to lean not on our own understanding, 'cause we just forget you won't give us what we can't bear. Take us out of the dark, my Lord, 'cause we don't want to be alone. Take us out of the dark, my Lord, we don't wanna be there. Yeah, my Lord. Trust in you with all of my heart. Lean not on my own understanding, 'cause I just forget you won't give me what I can't bear. Take me out of the dark, my Lord, 'cause we don't want to be alone. Take me out of the dark, my Lord, I don't wanna be there. Ooh, ooh, ooh. Just what is it in me? Sometimes I just don't know what keeps me in your love, why you never let me go. And though you're in me now, I fall and hurt you still. My Lord, please show me how to know just how you feel. You have forgiven me too many times it seems.
I'm not what you might call a worthy Christian after all. And though I love you so, temptation finds its way to me. Teach me to trust in you with all of my heart, to lean not on my own understanding. I just forget you won't give me what I can't bear. Take me out of the dark, my Lord. I don't wanna be there. You never left my side. You gave your hand to me to hold. Oh, Jesus, I'm no longer in the cold. And yeah, I leave you there when I feel satisfied. I'd like to thank you every day, not only when I feel that way. I never knew the man who'd give his life for sinners like me. And yet because he loves us so, he's promised us eternity. And we can have that promise and be his if we have faith and just believe. Teach us to trust in you with all our heart, to lean not on our own understanding, 'cause we just forget you won't give us what we can't bear. Take us out of the dark, my Lord, 'cause we don't want to be alone. Take us out of the dark, my Lord, we don't wanna be there. Yeah, my Lord. Trust in you with all of my heart. Lean not on my own understanding, 'cause I just forget you won't give me what I can't bear. Take me out of the dark, my Lord, 'cause we don't want to be alone. Take me out of the dark, my Lord, I don't wanna be there. Ooh, ooh, ooh. Upo na po tayo at may programa po tayong susundin. Nasa TV screen po ang program. And good morning. We have gathered here today to lay Salvador to his final resting place. And in this final act of remembrance, we trust that Father, and of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Lord, open my lips. And my mouth shall declare your praise. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Lord, help us to see that for what it truly is, the end of poverty and the beginning of riches.
the end of frustration and the beginning of tranquility, the end of pain and the beginning of joy, the end of weakness and the beginning of strength. O Lord Jesus, let not grief overwhelm us or a sense of loss embitter us. But out of our sadness, let there arise a new joy and hope, for so much is given to us. O Help us gracious Spirit of peace, come alive within our experiences and hurts. Sustain us during this time of grief, so that the vision-coming hopes will overpower the aches and struggles in all of life's farewells and goodbyes. We ask this through Christ our Lord. Amen. Scripture reading, Psalm 23 verse 4. For what is yours is also ours. Life is eternal, love is immortal. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, and the power, and the glory Ari ka na yun, da? Okay. Punta na po Marin. Espiritu, eternal rest.
Thank you, Salvador. We release you now to the next part of your spiritual journey as you walk hand in hand with our Creator. In hoc lacrimarum vale. Ea ego advocata nostra. Kung ang buhay ay isang umagang nakangiti at ikaw ay ang lupang sinusuyo ng bituin, di mo man siling ang langit, di mo man siling, ito ay nandirito pa rin. Kung ang lahat ay may katapusan, itong paglalakbay ay makakarating din sa paroroonan. At sa iyong paglisan, ang tanging pabaon ko ay pag-ibig. Sa pagbuhos ng ulan, sa haplos ng hangin, alaala mo ay nakauki sa pisngi ng langit. Di man umihip ang hangin, di man umihip, ika'y nandirito pa rin. Kung ang lahat ay may katapusan,